Ngayon, kausapin natin yung ating mga boxer ngayon, and kausapin natin si Kiturman. Ano yung kanyang naramdaman sa panahon na pinugbog siya ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Pacman, okay, Kit, sige, simulan mo na. Ikaw naman tumingin ka doon sa camera. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ako ay magbibigay po ng pahiwati tungkol po kanina sa bakbakan namin ni Manny Pacquiao Pacman. Grabe guys, sumasakit talaga ng katawan ko ngayon. Hindi ko alam kung may nabali yata. Hindi ko alam kung masana ko lang talaga sa mukha ko. Sobrang pangit na talaga ng mukha ko ngayon. Dati ang kinis-kinis ng mukha ko. Hindi naman awa sa akin. Gago talaga basa Manny Pacquiao. Sinapak talaga yung chance ko. Talaga bali yung mga ribs ko guys. Yun yung ginawa ko sa'yo. Tingnan mo yung mukha ko. Parang kinagat talaga ng lampin. Parang laro lang natin talaga to si Manny Pacquiao. Talaga tinutuong. Sige lang. Ikaw talaga dahilan Manny Pacquiao. Pag-iring ko ka. Hindi na ako makalaban pa ulit. Ganun ko sa kilay. Oh, sakit talaga. Pinagsisihan ko talaga lahat ng aking desisyon talaga. Laban ko sa Manny Pacquiao. Para akong pinrasto ko sinaklaban sa mga bakas. Hindi ko na alam kung anong gawawa yung ilong ko. Balik-balik na yung ilong ko. Pati yung shoulder ko ngayon parang wala ng lakas. Yung tiyan ko parang tinanggalan ako ng bituka. And ngayon, inisa-isa ko yung aking mga ribs. Parang nabali talaga yung isa. Ngayon, buuin ako sa amin ngayon. Magpapahilot, magpapamassage ako doon sa amin. Ay, Manny, congratulations. Ikaw naman, Manny. Doon sa mga magandang umaga po sa inyo lahat. Lalo-lalo sa mga fans ko dyan sa Pilipinas. Sobrang blessed talaga ako ngayon dahil nagbog po si Buwaon one time Kiturman daw. So, buti nga sa'yo, no? Nabibig kita kasi nung una napagsabi ka sa akin na para akong rabbit ngayon. Sino yung rabbit ngayon? Ngayon, kita mo na, di ba? Meron ka ng lesson na nakuha sa akin. Akala mo matanda na ako, pero nung kamaukos, habang tumatagal, lalo kong kumaganahan. Tingnan mo yung mukha mo. Tingnan mo yung mukha mo. Tingnan mo, yan ang karapat-dapat sa'yo. Yan ang nakuha mo. Kaya hindi lahat ng panahon sa'yo. Sus kaluoy. Ngayon, tingnan mo yung mukha mo. Nakakaawa yung mukha mo. Kaya huwag kang mag-trash talk sa akin, ha. Maghanap ka ng kalaban mo, ha. Ikaw one time, Kiturman.